MNI Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras, ganap ng alas 6:20 ng umagang. Oras natin sa inyo ng Flavon Pro at ang Immune Advance. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNR Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headline News Blast. Sumasambulat sa buong Headline News Blast. Sunshine News Blast. Headline News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Headline News Blast. Sa ating balita regional, emergency meeting isinagawa sa Dagupan. Klase at trabaho sa LGU suspendido ngayong August 4. Headline News Blast. LGU Bolinao nagbabala sa mga isda at turista dahil sa masamang panahon. Headline News Blast. R1MC nakiisa sa National Hospital Week 2026. Mga healthcare workers pinarangalan. Headline News Blast. At Mayor Birrera tiniyak ang kahandaan ng Binmalay laban sa masamang panahon. Headline News Blast. LTO Region 1 pinatatag ang disiplina at serbisyo sa pagbubukas ng buwan ng wika. Headline News Blast. Mayor R. Brian Celeste pinarangalan ng Boy Scouts of the Philippines sa kanyang suporta sa kabataan. Headline News Blast. Balita National, Marcoleta Tobanggi magpasok ng plea sa isang kasong paglabag sa PD46. Headline News Blast. Senate Impeachment Court, financial records si VP Sara, ini-inventory pa. Headline News Blast. Sa edukasyon, banta na sa trabaho at kinabukasan ng ekonomiya ng bansa ayon sa PBED. Headline News Blast. Attorney Baligo nagpiyansa sa Muntinlupa RTC, Brave 18 hindi kasama sa waran. Headline News Blast. Sa balita showbiz, SB19 nilunsad ang kanilang pinakabagong single na Lawless sa Lollapalooza Stage, Honolulu leg ng Signal Store ng Bini. Dumunumog ng libo-libong blooms, Aloha Spirits, daramdaman. Shine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ito po yung araw ng Martes, ika-4 na araw ng Agosto taong 2026. At ako po yung tagapagbalita, kapar J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan ni share tila. DZRD 981 Top News, SMNI News North Luzon at DZRD SMNI Radio News Channel. Para sa unang detalye ng ating balitang, at ako po yung tagapagbalita, kapar J. Miguel Mendoza. Unang detalye ng balita regional. Emergency meeting sinagawa sa Dagupan. Klase at trabaho sa LGU suspendido ngayong Agosto 4. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Sheila Balog. Sheila. Yes, kapartner, nagsagawa ng emergency coordination meeting ang pamalang lungsod ng Dagupan sa panguna ni Acting Mayor Dean Brian Ilcua bilang paghahanda sa epekto ng rainfall warning ng Pag-asa at sa tuloy-tuloy na malakas na pag-ulan.
Layunin ng pulong ang pagtitiyak sa kaligtasan ng mga residente, lalo na ang mga mag-aaral habang nakahanda rin ang mga kaukulang ahensya sa agarang pagtugon sa anumang insidente. Kaugnay nito, naglabas si Acting Mayor Kua ng Executive Order No. 40 na nagsususpende ng mga klase sa lahat ng antas, pampubliko at pribado, gayon din ang trabaho sa matanggapan ng pamahalaan sa Dagupan ngayong Martes, Agosto 4. Nanatiling bukas mga tanggapang nagbibigay ng mahalagang serbisyo tulad ng emergency response, health services at peace and order. Hinihikayat din ang mga pribadong kumpanya na magpapatupad na angkop na work arrangements para sa kaligtasan ng kanilang mga empleyado. Pinapayuhan naman ang publiko na patuloy na subaybayan ang mga opisyal na abiso at unahin ang kaligtasan habang nagpapatuloy ang masamang lagay ng panahon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, LGU Bulinaw nagbabala sa mga mangisda at turista dahil sa masamang panahon. Ang detalye ng balita mula sa ating birthday girl, si Kapartner Laura Hernandez. Marlona. Salamat kapartner at patuloy na nagbabala ang pamahalaang bayan ng Bulinaw sa mga mangingisda at turista dahil sa mapanganib na kondisyon ng karagatan na dulot ng patuloy na epekto ng Tropical Depression Lewis. Mahigpit na pinapayuhan ang mga mangingisda, lalo na ang gumagamit ng maliliit na bangka at iba pang maliliit na sasakyan pandagat na huwag munang pumalaot hanggat hindi humuhupa ang sama ng panahon at hindi idineklarang ligtas ang karagatan. Kasabay nito, naglabas din ng tourist advisory ang lokal na pamahalaan ngayong August 3 o kahapon, pansamantalang sarado ang Bulinaw Falls dahil sa malakas na agos at malabong tubig. Ipinagbabawal din muna ang paglangoy at iba pang water activities sa Bulinaw Beach bunsod ng masamang lagay ng panahon. Pinapayuhan ang lahat ng residente, mangingisda at mga turistang nagbabalak bumisita sa Bulinaw na unahin ang kaligtasan at patuloy na subaybayan ang mga opisyal na weather advisory at babala mula sa pag-asat sa lokal na pamahalaan bago bumiyahe at magsagawa ng anumang aktibidad sa dagat at mga pasyalan. Ayon sa mga otoridad, mas mabuting maghintay at sumunod sa mga ipinapatupad ng abiso kaysa isugal ang buhay at kaligtasan sa gitna ng mapanganib na lagay ng panahon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Learner Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pambalita, R1MC nakisa sa National Hospital Week 2026. Mga healthcare workers pinarangalan. Ang detalye mula naman kay Kapar Bienberg Gabinya. Nakiisa ang Region 1 Medical Center sa pagdiriwang ng National Hospital Week 2026 na may temang One Health for One Nation, makabagong teknolohiya sa ospital na mapagkalinga. Dahil ng pagdiriwang na kilalanin ang mahalagang ambag ng mga ospital at mga manggagawang pangkalusugan sa pagbibigay ng dekalidad, makabago at mapagkalingang serbisyong medikal para sa bawat Pilipino. Sa mensahe ng Region 1 Medical Center, binigyang pugay ang lahat ng healthcare workers na araw-araw na isinasabuhay ang malasakit, kahusayan at dedikasyon sa kanilang tungkulin upang matiyak ang kaligtasan at kalusugan ng mga pasyente. Kasabay nito, muling binigyang diin ang mahalagang papel ng mga ospital bilang katuwang ng pamahalaan sa pagpapalawak ng akses sa serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya at patuloy na pagpapahusay ng kalidad ng pangangalaga sa mamamayan. Ang National Hospital Week ay nagsisilbing pagkilala sa walang sawang serbisyo ng mga institusyon ng pangkalusugan at ng kanilang mga kawani na patuloy na magsulong ng mas ligtas, mas epesyente at mas makataong serbisyong medikal para sa sambayanan. Para sa Diyos sa Pilipinas ko, mahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pambalita, Mayor Merera
tiniyak ang kahandaan ng Binmalay laban sa masamang panahon. Alamin natin ang buong detalye mula naman kay Kapar Lerna Hernandez. Kapar Lerna. Yes, kapartner, sinisiguro ni Binmalay Mayor Pedro Pete A. Merera III na nakahanda ang lokal na pamalaan sa anumang pinsalang maaaring idulot ng patuloy na masamang panahon. Sa panayam, sinabi ng alkalde na nagsasagawa na ang pamalaang bayan ng iba't ibang paghahanda upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente at ang mabilis na pagtugon sa anumang sakuna. Sunshine News Blast. Sa mga ganyang bagay, nakaprepare naman tayo dyan. At meron tayong tinatawag na budget preparation na tungkol din sa mga sa mga ganitong sakuna na dumarating sa ating bayan. So, hindi na natin pa pwedeng pabayaan yan. Lalo-lalo na ay needs ng taong bayan yan. So, nakahanda tayo dyan. Samantala, ayon kay Mayor Merera, malaki ang naitulong ng pagtanggal ng ilang mga fish pond sa may apektadong barangay upang mapabuti ang daloy ng tubig at makatulong sa pagbawas ng pagbaha. Sunshine News Blast. Basta nakikita ko ngayon dahil sa pagkawala ng mga fish pen, yung flow of water medyo mabilis. Mabilis po yun. Kasi siyempre pag ang fish pen ay nandyan, siya isang sagabal na pag-stop ng mga flowing mga debris na nakikita natin yan, lalo pag gagaling sa bundok yan. Siyempre, pag once na nakakaroon ng nabanggay yung mga fish cages dyan, fish pen yan, isa rin yan na nakakasagabal ng flow of water. Kaugnay nito, inaanunsyo rin ng lokal na pamahalaan na walang pasok bukas sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa bayan ng Binmalay bilang pag-iingat sa posibleng epekto ng nagpapatuloy na masamang panahon. Sa huli, nanawagan si Mayor Merera sa lahat ng Binmalaynian na manatiling alerto, sundin ang mga abiso ng mga kinauukulan at ugaliing mag-ingat habang nagpapatuloy ang masamang panahon. Sunshine News Sa Blast. akin naman ang aking parating mensahe ay ingat sa atin sa mga mismong lugar natin dahil alam natin, hindi naman natin alam kung ano talaga ang magiging sitwasyon. Ang tubig, hindi na natin alam kung kailan darating, basta-basta na lang tumataas. What if kung sa gabi, yun na nga. Kaya sabi ko, ingat-ingat tayo lahat. Dahil lalo-lalo na, sana yung mga anak natin ay mismo na sana wag na silang lumabas, nandiyan lang sila sa bahay. At wag magpaulan para hindi sila magkasakit. Lalo-lalo bukas na naman, wala na naman silang pasok. Mga Tuesday, Kasi continuous yung ating rain, Kaya ginawa na naman natin. Gumawa na ako ng executive order na panibago na naman uli na walang pasok bukas. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast. Dagdag pa balita, LTO. Region 1, pinatatag ang disiplina at serbisyo sa pagbubukas ng buwan ng wika. Ang detalye mula kay Kapar John Velgas. Yes, kapartner, official ng binuksan ng Land Transportation Office o LTO Region 1 ang pagdiriwang ng buwan ng wika kasabay ng isinagawang sabayang flag raising ceremony sa regional office at lahat ng district offices nitong Lunes, Agosto 3. Sa mensahe ni Regional Director Glorioso Daniel Martinez, hinikayat niya ang lahat ng kawani na maging huwara ng integridad, profesionalismo at malasakit sa paglilingkod sa publiko. Binigyang pugay rin niya ang mga bagong nahirang at naitalagang empleyado na nanumpa sa tungkulin noong Hulyo at 31. Binigyang diin niya ng opisyal ang paalalang do good and rewards will follow. Bilang paalala sa bawat kawani, nagkampanan ang kanilang tungkulin ng may katapatan, dedikasyon at kahusayan. At anya, ang pinakamalagang gantimpala ng isang lingkod bayan ay ang tiwala at kasiyahan ng mamamayang kanilang pinaglilingkuran. Ayon pa sa LTO Region 1, ang sabayang pagdaraos ng flag raising ceremony ay sumasalamin sa layunin ng ahensya na higit pang paigtingin ng disiplina, pagkakaisa at kultura ng mahusay na serbisyo sa lahat ng tanggapan. Kasabay ng pagsusulong ng pagpapahalaga sa wikang Pilipino at kulturang Pilipino.
Ang aktibidad ay bahagi rin ng suporta ng ahensya sa direktiba ng pambansang pamahalaan para sa isang may integridad at mamamayang nakasentrong serbisyo publiko. Sa pamumuno ni Regional Director Martinez at Assistant Regional Director Engineer Eric Serubin, muling pinagtibay ng LTO Region 1 ang kanilang pangakong maghatid ng dekalidad na serbisyo para sa kapakinabangan ng bawat Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Jan Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Sunshine Radio Report. Sa iba pang mga balita, 4.8 milyong tulong pangkabuhayan ng DSWD nagbigay ng bagong pag-asa sa 317 Pangasilense. Alamin natin ang detalye. Malaking Parshila Balog. May bagong pag-asa sa kabuhayan ng mahigit 300 Pangasinense matapos maipamahagi ang Department of Social and Welfare Development o DSWD Field Office 1 ng mahigit na 4.8 milyong pisong seed capital fund. Nakatanggap ng tulong ang 317 individual mula sa 22 bayan sa mga distrito 1 hanggang 4 kung saan bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 15,000 hanggang 20,000 piso bilang panimulang kapital para sa kanilang napiling negosyo. Kabilang ang mga nabigyan ng tulong mula sa repatriated overseas Filipino workers o OFWs mula sa Middle East na gagamitin ang natanggap na pondo upang muling makapagsimula ng kabuhayan sa Pilipinas. Samantala, 15 individual naman ang tumanggap ng tig 7,000 pisong employment assistance. Ayon sa DSWD, hindi lamang pinansyal na ayuda ang layunin ng programa dahil may kaugnay din itong mga pagsasanay sa pamamahala ng negosyo upang matiyak na magiging matagumpay at pangmatagalan ang kabuhayan ng mga benepisyaryo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, NCSC naghatid ng libreng serbisyong pangkalusugan sa mga lingkod bayan sa ika-7 anibersaryo. Ang buong detalye mula kay Bienber Gabinya. Sa pagdiriwang ng ika-7 anibersaryo ng National Commission of Senior Citizens o NCSC, hindi lamang mga senior citizen ang binigyang pansin kundi maging ang kapakanan ng mga kawani ng pamahalaan sa ilalim ng temang serbisyong may puso. Bilang bahagi ng selebrasyon, nakipagtulungan ang NCSC Region 1 sa Colorado F. Estrella Regional Medical and Trauma Center o CFERMTC upang maghatid ng libreng serbisyong pangkalusugan sa mga lingkod bayan. Kabilang sa mga ipinagkaloob ang medical check-up, laboratory services, libreng gamot, bitamina at iba pang health services para matiyak ang kalusugan ng mga frontliners sa serbisyo publiko. Nakiisa rin sa programa ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang DICT, DOJ, CPD, ECC, RACCO, PPP Center, PIA at National Nutrition Council bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa paghatid ng mas mahusay at mas inklusibong serbisyo sa publiko. Ayon sa NCSC, ang temang serbisyong may puso ay paalala na ang tunay na malasakit ay hindi lamang para sa mga nakatatanda kundi maging sa mga kawani ng gobyerno na araw-araw nagsisilbi sa sambayanan. Para sa Diyos sa Pilipinas kumahal, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. At sa huling detalye ng ating balitang regional, Mayor Art Brian Celeste pinarangalan ng Boy Scouts of the Philippines sa kanyang suporta sa kabataan. Alamin natin yan, detalye ng balita sa pagbabalik ni Kapar John Velgas. Yes, kapartner, tumanggap ng Certificate of Commendation si City Mayor Art Brian Celeste mula sa Boy Scout of the Philippines Ilocos Region bilang pagkilala sa kanyang malaking ambag sa pagpapaunlad ng kabataan. Personal na nagtungo sa tanggapan ng alkalde sina Youth Development Officer 5 Imelda Samson at Council Scout Representative Vicencio Binluan upang igawad ang parangal. Kinilala si Mayor Celeste sa pagsuporta sa scouting movement sa pamamagitan ng pagpopondo sa pagpaparehistro ng 6,000 scouts noong nakarang taon. Tinanggap naman ni City Administrator Arthur Celeste Jr. ang nasabing pagkilala sa harap ni City Councilor Jana Marion, City Schools Division Superintendent Dr. Eli Obaldo, CC5 at Education Program Supervisor
Arlene Alcantara. Sa kanilang pagpupulong, tinalakay rin ang mga programang higit pang magpapalakas si scouting bomben sa lungsod. Layunin nitong makahubog ng mas maraming kabataang lider at maitaguyod ang pagpapalagang makabayan, disiplina at voluntaryong paglilingkod sa kapwa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Partner News Flash. Masambulat sa Alas 6:39 na ng umaga, tuloy-tuloy na tayo sa ating mga balitang nasyonal. At ang oras ay atid sa inyo ng Plabon Pro at ng Immune Advance. Marcoleta tumanggi magpasok ng plea sa isang kasong paglabag sa PD46. Ang detalye mula kay Margot Gonzales. Naghain si Senador Rodante Marcoleta ng petisyon sa Korte Suprema upang questionin ang mga kasong isinampa laban sa kanya ng Office of the Ombudsman sa kanyang arraignment sa Sandigan Bayan 1st Division itong Lunes, Agosto 3. Para sa isa pang kasong paglabag sa Presidential Decree o PD number 46, tumanggi ang senador na magpasok ng plea dahil sa nagkabinding petisyon sa kataas-taasang hukuman. Matatanda ang una nang nagpasok si Marcoleta ng not guilty plea sa kasong plunder at sa dalawang bilang ng kasong paglabag sa PD number 46, Sandigan Bayan 3rd Division at 4th Division. Una rin niyang inatras ang motion to quash o ang apila para mapasura ang mga kaso upang mapabilis umano ang pag-usad ng mga ito. Ngunit sa petisyong inahad sa Korte Suprema, kinasyon ni Marcoleta ang resolusyon ng Office of the Ombudsman at hiniling na ma-review ang magkasong isinampa laban sa kanya. Matatanda ang sinampahan ng Ombudsman si Marcoleta ng kasong plunder at 3 bilang ng paglabag sa PD number 46 dahil sa umano'y pagtanggap ng 75 million pesos na campaign donation at hindi pagdideklara nito sa kanyang SALN at SOSE. Basically, we are challenging the resolution of the Sandigan Bayan. Resolution of what? Of the Ombudsman. Yeah. Meaning, you want this case dismissed? Oh, well, those are prayers that are usually in the petition. Petition for review po, attorney? Something like that, yeah. Sa kabila ng pagtanggi ni Marcoleta na magpasok ng plea sa naturang kaso, ang Sandigan Bayan 1st Division na nagpasok ng not guilty plea para sa kanya. Sa ilalim ng court procedure, kapag tumagi ang isang akusado na maghain ng plea, otomatikong not guilty plea ang ipapasok ng hukuman. Samantala, nagpasok naman ng not guilty plea ang kapwa niya akusado na si Aresto Calviray. Itinakda ng Sandigan Bayan ang preliminary conference sa naturang kaso ngayong Agosto habang ang pre-trial ay nakatakda sa buwan ng Setyembre. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, Margot Gonzales, SMNI News. Dagdag pa ang balita. DSWD nakaalerto sa TD Luis at Habagat. Higit 1.1 milyong ayuda na ipamahagi na. Ang balita mula kay Paul Montibon. Nananatiling nakaalerto ang Department of Social Welfare and Development o DSWD dahil sa banta ng Tropical Depression Luis at Habagat. Ayon sa DSWD, umabot na sa 1.1 million pesos na halaga ng food at non-food assistance ang naipamahagi sa mga apektadong pamilya sa Bicol at Zamboanga Peninsula. Sa Albay, namahagi ang ahensya ng ready-to-eat food boxes sa mga locally stranded individual sa Tabaco Port. Samantala, food at non-food items naman ang ipinamahagi sa mga evacuee sa Zamboanga City. Ayon sa DSWD, sapat ang naka-imbak nitong relief supplies at pondo upang tumugon sa mga maapektuhan ng sama ng panahon. Patuloy rin umanong nakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga lokal na pamahalaan para sa mas mabilis na paghahatid ng tulong. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News. Samantala, Senate Impeachment Court, financial records ni BP Sara, ini-inventory pa. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapartner Angel Pastor. Usad ang presentasyon ng prosekusyon sa Article 1 na tumutukoy sa umano'y maling paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte, pero hindi pa kumpleto yung mga financial records ni VP Sara dahil may mga kulang o hinihintay pa ang Clerk of Court na mga dokumentong mula or galing sa mga bangko.
Senator Joe. Patuloy ang pag-i-inventory ng Clerk of Court ng Senate Impeachment Court sa financial records ni Vice President Sara Duterte na isinumite ng mga bangko at iba pang ahensya. Kabilang dito ang mga dokumentong hinihingi sa BDO at Security Bank na hindi pa kumpleto. Ayon kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tonggol, humingi ang dalawang bangko ng karagdagang 10 araw upang makumpleto ang kanilang records. Inventory na po ang ating Clerk of Court, kaya lang po doon sa mga hinihingi ng ating korte na mga dokumento ay kulang pa yung BDO at Security Bank, kaya po humingi sila ng 10 araw na karagdagan para maibigay po nila yung kumpletong mga dokumento because they said that they have to go back several years and they have to retrieve these documents from their files. Samantala, natapos na ang on-cam review sa mga records mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC o AMLC. Ayon kay Tonggol, isa sa ilalim na rin sa inventory ang mga ito. Sinabi rin niya na maliban sa AMLAC records, maaari ng inspeksyonin at ipa-photocopy ng prosecution at defense ang mga financial documents na isinumite ng mga bangko. Matatandaang nagbigay ng authorization si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. upang maibigay ang bank at tax records na hinihingi kaugnay ng impeachment trial. Samantala, sinabi ni Tonggol na 27 testigo ang nakalista para sa pre-trial brief ng prosecution para sa Article 1. Ayon sa kanya, aabot sa 31 trial dates ang kakailanganin para sa presentation of evidence ng Article 1. The House Prosecution Panel suggested in their pre-trial brief and in the pre-trial order of the court 27 witnesses, which will take up 31 days of trial for Article 1 alone. So ito po yung pinakamahabang artikulo na iti-take up po nila for the presentation of their evidence. Nilinaw ni Tonggol na ang bilang ng trial dates ay nakabatay sa dami at pangangailangan ng mga testigo at hindi sa dami ng mga dokumentong isinumite. Magpapatuloy sa Martes, August 4 ang presentation of evidence ng prosekusyon para sa Article 1 at tumatalakay sa aligasyon ng umano'y maling paggamit ng confidential funds ni VP Sara. Mula dito sa Senado para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News. Samantala, mababang foreign direct investments binetiko sa ekonomiya ng taon ng Marcos Admin. Alamin natin ang balitang yan sa pagbabalik ni Kamar Paul Montimon. Dismayado ang ekonomista at University of the Philippines professor na si Professor Astro Del Castillo sa mababang antas ng actual foreign direct investments o FDI ng bansa. Ayon sa kanya, umabot sa tinatayang $72 billion ang halaga ng investment pledges na inanunsyo ng pamahalaan mula sa foreign trips ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Gayunman, sinabi niyang tinatayang 19% lamang ng mga investment pledge ang aktwal na nakapasok sa Pilipinas. Since the start of his term, it amounted to $72 billion, total investment pledges. So, kasama na yung foreign trips and other pledges, if my numbers are correct. So, parang lumalabas lang dito, 19% ang pumasok. So, foreign trips niya, out of the 62.93 billion na total investment pledges, around approximately 4.35 billion lang na materialized or been actualized into realized investment. So that's around 6.91%. So it tells you a lot. Ayon kay Del Castillo, kung mas malaking bahagi ng mga ipinangakong pamumuhunan ang matuloy, mas marami sanang malilikhang trabaho, negosyo at oportunidad para sa mga Pilipino. Between Asia and the big Asia, hindi lang Southeast Asia, hindi lang ASEAN, the big Asia, we're a laggard in terms of investments. Binigyan din ng ekonomista na ang pagpasok ng foreign investments ay mahalagang sukatan ng kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan sa ekonomiya ng bansa. Dahil dito, nananawagan siya sa pamahalaan na higit pang pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng ekonomiya at pag-akit ng mas maraming pamumuhunan. Everyone should focus on the economy. Diba? Huwag nila tayo isama doon sa Game of Thrones. They want to prosecute their political enemies, so be it. Sana proseso lang. But kami, ang bias talaga namin,
swinging more of the economy. Bagamat may natitira pang 2 taon sa termino ng Administrasyong Marcos Jr., umaasa si Del Castillo na mapapataas pa ang investment inflows at mapapabilis ang paglago ng ekonomiya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News. Dagdag pa ang balita, krisis sa edukasyon, banta na sa trabaho at kinabukasan ng ekonomiya ng bansa ayon sa PBED. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapar Aaron Rojas. Habang lumalaki ang ekonomiya ng Pilipinas, tila hindi ito nasasabayan ng sistema ng edukasyon sa bansa. Ayon sa PBED, tila lumalala ang mismatch sa pagitan ng mga itinuturo sa mga paaralan at sa mga hinahanap ng mga employer. Sa kasalukuyan, nasa 2.5 bilyong Pilipino ang walang trabaho, habang 6.04 bilyon naman ang underemployed ayon sa PBED. Mas nakababahala raw na halos 4 sa bawat 10 unemployed ay college graduates. Ipinapakita nito na hindi garantiya ang diploma upang makahanap ng disenteng trabaho. So it's not just a shortage of workers and a shortage of jobs. There's something we're failing to connect between the two. And medyo marami-rami yung numbers, but just a couple of quick statistics. Almost 4 in 10 unemployed Filipinos are college graduates. Hindi lamang mga college graduate ang apektado. Ayon sa PBED, dumarami na rin ang mga senior high school graduates na underemployed. Ipinapakita raw nito na hindi pa rin tugma ang edukasyon sa pangangailangan ng mga industriya. Kasabay nito, mabilis ding binabago ng Artificial Intelligence o AI ang paraan ng pag-aaral at pagtatrabaho. Ngunit para sa mga mag-aaral na walang internet, gadgets at sapat na kakayahan sa pagbasa at digital literacy, lalo raw lumalaki ang agwat sa oportunidad. AI is not a tool for learning. Instead, it's one more tool na hindi nila magamit. And this is how you have a learning gap that becomes a permanent advantage gap. Those that have and can already read and who have access to all these devices will pull further ahead, while learners who don't will fall further behind. Dahil dito, sinabi ng PBED na hindi kakulangan ng mga plano ang pangunahing problema. Marami na kasing nakabinbing batas at mayroon ding mga umiiral na batas na naghihintay pa ng implementing rules. Kaya giit ng grupo, kailangan maging tuloy-tuloy ang reforma at hindi napuputol sa bawat pagpapalit ng administrasyon. This is not a knowledge problem. Sabi natin, it is a continuity problem. So if we want to fix Philippine education, one thing has to be true above all else. Education policy must outlast politics. Para naman kay PBED President Dr. Chito Salazar, panahon na upang magpatupad ng mas matatag at pangmatagalang sistema ng pamamahala sa edukasyon upang hindi ito naapektuhan ng pagbabago sa politika. If education is really our priority, then we really should do something very drastic to make it happen. And as we have been saying here, we have been working on this issue for decades and we have not moved forward at all. Kung hindi agad maipatutupad ang reforma, babala ng PBED, mas lalong lalala ang agwat sa pagitan ng mga kabataang may akses sa dekalidad na edukasyon at sa mga napag-iiwanan. The problem, but that exactly illustrates the point that it must be addressed continuously and sustainably. Kasi hindi rin kayang solusyonan ng isang administration. Nananawagan ang PBED sa pamahalaan at Kongreso na pabilisin ang pagpasa at pagpapatupad ng mga nakabinbing reforma sa edukasyon. Hinimok din ito ang pamahalaan na palakasin ang pamumuhunan sa early childhood education at tiyaking tuloy-tuloy ang mga pulisiya upang hindi mapag-iwanan ang susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Aaron Rojas, SMNI News. At para sa huling detalye ng ating balitang National Attorney Levy Baligod, nagpiyansa sa Muntinlupa RTC at Brave 18 hindi kasama sa warrant. Ang detalye ng balita ihahatid ni Kapar Cherry Light.
Voluntaryong sumuko at nagpiyansa si Attorney Levito Baligod sa Muntinlupa RTC Branch 203. Ito ay kaugnay ng 2 bilang ng kasong cyber libel na isinampa laban sa kanya. Umabot sa 20,000 pesos ang kanyang piyansa. Si Baligod ang abogado ng Brave 18. Sila ang mga dating security aide ni former Congressman Saldico na nagsiwalat umano ng maleta deliveries ng flood control kickbacks. Ayon kay Baligod, kasama sa Department of Justice ang kanyang pangalan at ang Brave 18. Ngunit sinabi niyang siya lamang ang isinama sa information hain sa korte. Dahil dito, siya lamang ang inisyuhan ng warrant of arrest. Pero yung information mismo na final nila ay ako lamang ang sinight nila doon at hindi naman nagkaroon ng narration tungkol sa participation ng mga 18, no? Kaya ang sabi ng korte, hindi naman inaakusahan ng DOJ yung 18, si Atty. Baligod lang. Kaya ako lamang po ang naisyuhan ng warrant of arrest. Pinuri ni Baligod ang Muntinlupa RTC. Ayon sa kanya, nakita ng korte ang umano'y pagkukulang sa information na inihain ng National Prosecution Service. Ang reklamo ay inihain ni Bureau of Correction Director General Gregorio Katapang. Iginit naman ni Baligod na mali ang batayan ng reklamo laban sa kanya. Sinasabi ni Mr. Katapang ay sinabi ko di umano na dito sa Bucor ay may mga nangyayari noon na yung budget para sa pagkain ng mga nakakulong ay minsan binabawasan yan, no? Pero maliwanag din doon, kinote pa ng DOJ na hindi ko naman sinasabi na ganito ang nangyari dito. Pero nagsampa pa rin sila. Kaya halata naman na nagpapagamit itong DOJ NPS ni Fadulyon. Nag-ugat ang mga kaso sa mga social media posts at public statement na umano'y nakasira sa reputasyon ng mga complainant. Iginit din ni Baligod na mali ang venue ng pagsasampa ng mga kaso. Ayon sa kanya, dapat itong isinampa sa Quezon City o sa DOJ proper. Nagpapasalamat din siya sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya at sa Brave 18. Itong ginagawa namin ay hindi lang po para sa amin, para sa pamilya natin, pero para sa lahat po ito, para sa buong Pilipino ang ipinaglalaban po namin. Maraming salamat po. Inaasahan namang maglalabas din ng warrant of arrest ang Las Piñas RTC kaugnay ng kaparehong kasong cyber libel laban kay Baligod at sa Brave 18. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNA News. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine Radio Report. At sa ating balitang ronda, 549 million or 5.49 milyong halagang makinarya at kagamitang pansakahan ipinagkaloob ng DAR sa mga ARBs sa Batangas, Cavite at Quezon. Ang detalye mula kay kapartner John Velgas. Yes, ako partner, umabot sa 5.49 million pesos ang halaga ng mga makinarya at kagamitang pansakahan na ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform o DAR sa mga piliing Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs at mga samahan ng mga magsasaka sa lalawigan ng Batangas, Cavite at Quezon. Layunin ng pamamahagi ang pagpapalakas sa modernisasyon ng agrikultura, pagtaas ng produktibidad sa pagsasaka at pagpapabuti ng kabuhayan ng mga benepisyaryo ng reformang agraryo. Ayon sa DAR, ang mga ipinagkaloob ng makinarya at kagamitan ay makatutulong sa upang mapabilis ang mga gawaing sakahan, mapababa ang gastusin sa produksyon at mapataas ang ani ng mga magsasaka. Dagdag pa ng ahensya, bahagi ito ng patuloy nitong mga programa na naglalayong gawing mas makabago, mas epesyente at mas kompetitibo ang sektor ng agrikultura habang tinitiyak ang mas maayos na kabuhayan para sa mga agrarian reform beneficiaries. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sports News Blast. Historic WTA title bid ni Alexa Yala. Pansamantalang naudlot, rain or shine, pinatumba ang Meralco. Ika-4 na sunod na panalo. Alamin natin ang sports news kay Kapartner Carlo de la Peña.
Sunod-sunod na tinalo ni Alex Iala sina Zheng Chinwen, Leila Fernandez, Elina Svitolina at Naomi Osaka upang makapasok sa finals ng torneo. 2 beses na antala ang championship match dahil sa ulan bago tuluyang suspindihin habang lamang si Jessica Pegula 6-4, 1-2. Matapos maagaw ni Pegula ang unang set, nakabawi si Iala sa ikalawa at nakakuha ng 2-1 na kalamangan bago muling huminto ang laro. Ipagpapatuloy ang final sa Martes, August 4, oras sa Pilipinas, kung saan target ni Iala ang kanyang unang WTA Tour Singles Championship. Samantala, pinangunahan ni Aaron Fuller ang Rain or Shine sa 25 points at 13 rebounds upang itaas ang record ng koponan sa 4-2. Tabla sa 83 ang laban nang maipasok ni Fuller ang go-ahead layup, may 39 seconds na lamang sa laro. Bigo namang maipuwersa na Meralco ang overtime matapos ma-block ang drive ni Chris Banchero at sablayin ni Bong Quinto ang 2 free throws sa huling segundo. Nagdagdag sina Deo Cuajao ng 12 points habang may tig 11 sina Jonard Clarito at Kaylan Tiongson. Sa Meralco, nanguna si Chris Newsome na may 16 points, ngunit bumagsak ang Bolts sa 2-4 matapos ang ikatlong sunod na kabiguan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. SB19, inilunsad ang kanilang pinakabagong single na Lawless sa Lollapalooza stage at Honolulu leg ng Signal Tour ng BINI. Dinumog ng libo-libong blooms. Aloha Spirit, naramdaman. Alamin natin ang showbiz news na yan mula kay Kapar Andrea Santos. Nulat nila Pablo, Josh, Stel, Ken at Justin ang libo-libong fans sa Allianz Stage sa Grand Park, Chicago nang ihandog nila for the first time ang live performance ng Lawless. Naging bahagi ito ng explosive setlist na bibilangan din ng mga hit songs nila na Damn, Gento, Emoji, Mapa, Wakas, pati na rin ang high energy tracks na Visa, Dunka at Cream Zone. Isinulat ito ni Pablo at Josh kasama sina Josue ng Rad Kids at Thomas Costanza na mayroong gritty guitar riffs, hip-hop, pop at surf rock elements kasama ang matatapang na rap lines. Hindi lamang ang mga nanonood sa Chicago ang nakiisa sa tagumpay na ito ng P-Pop Kings dahil nagdaos din ng iba't ibang watch parties ang 18s kabilang na ang libreng live simulcast sa Rizal Park Open Air Auditorium, pati na rin ang mga watch party sa Pampanga, Cebu, Davao at Bacolod upang sabay-sabay na subaybayan ang historic performance ng SB19. Samantala, dinumog naman ng masusugid na blooms ang Neil S. Blaisdell Arena upang masaksihan ang historic performance ng BINI sa North America na lubos namang pinasalamatan ng grupo dahil sa mainit na pagtanggap sa kanila ng mga fans sa Hawaii. Hindi rin pinalambas ng PhilAm social media superstar na si Bretman Rock ang pagkakataong ito na mapanood ng live ang BINI at spotted ito sa audience habang masayang nag-e-enjoy at sumusuporta sa BINI sa mismong host date nito. Pagkatapos ng matagumpay na show sa Honolulu, nakatakda namang dalhin ng grupo ang kanilang Signals World Tour sa Los Angeles, California. Binubuo ni na Aya, Colette, Maloy, Gwen, Stacy, Mika, Joanna at Sheena, nakapagati na rin ng sayang BINI sa kanilang mga international fans sa iba't ibang panig ng mundo tulad ng Dubai, London, Toronto, New York, Maryland at Illinois. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Andrea Santos, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang Ama ay may itinakdang panahon para sa iyong kaganapan. At yan na po nakalap na balita ng DZRD 981 SMNI Radio at SMNI News North Luzon News Center ngayong araw ng Martes, ika-4 araw ng Agosto taong 2026. At syempre, huwag nating kalimutang batiin ang ating mga mag-celebrate ang kanilang kaarawan. Ay ba siguro nag-celebrate na? Happy birthday sa ating kapartner. Kapartner Laura Hernandez, si kapartner Bobby Tormis at kay Sister Evelyn Posadas. Happy birthday sa inyo. Parang bata pa si Ate Lerna. Wala bang birthday song?
Para naman sulit ang ano. Happy birthday. Ayan, happy birthday sa inyo. May the Father's blessing be upon you through the Son. At syempre, good morning na rin sa ating kapartner na si Attorney Herbert Tabaro ng Aces Lawfare at si Attorney Stephen. Pati na rin natin si Attorney Lea Evangelista, si Consi. Po sa Mangaldan. Kay Ate Bebs Caballero ng Israel, kay Ma'am Helen, at syempre kay Mayor Pete Merera ng Benmale at si Sir Cap Butch Merera. Ayan, magpapaalam na ho tayo. Tayo sapat na oras. Maraming salamat sa ating co-pilot, si Jeff Penta, sa management sa pagkakataon binigay sa atin na makapaghatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas dating mahal. Blessed morning sa ating mahal na Pastor Apollo C. Kibulit. Si Kamar J. Miguel Mendoza, abangan nyo ho ang susunod pang programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab ng mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Sunshine.